Kamusta natin ang tayo laging nakikita? Miss na kita sobra, dahil ikaw aking mata sa mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Tayo ang mag-alala.
pangibabog kanilang bawal akong nalulungpan. Bugtong ka sa aulong ka, bumalon na akong giyugyaw. Pangibabog kanilang, pangibabog kanilang. Anilao mo, nalungyaw, pangibabog kanilang. Bumalon na akong giyugyaw. Pangibabog kanilang, pangibabog kanilang. Banaag na handog, banwa, pauswagan, anilao. Banaag ko, nalulungpan, bugtong ka sa aulong ka. Anilao ko, nalungyaw, pangibabog kanilang. Madamo gid nga salamat sa competing tribe number 1, ang tribo Siga-Siga. Ladies and gentlemen, representing the peace, security, and order sector, Tribo Daba-Daba.
realization ng COVID-19 na isa ng pandemya, pinagbabawalan ng mga mass gathering katulad ng festivals, religious fiesta, misa at iba pa. Malayo sa kalibutan, itanaw, pinulan, tinuig ang maglabay, habang ang kasanan, liwat magkabalik. Maglabay, habang ang kasanan, liwat magkabalik. Habang ang kasanan, liwat magkabalik. Maubahon ko na ang akon ng panapton sa pagtabon sa matulog ng kurtina sa entablado sang akon kabuhi. Sa pagsaon ko sa tribo, ako na mabutsyag ang ako ng panatsyagon. Sa karap-karap, ako nagdihon sa ikadwa na pamilya. Ang pagpaalam ang akon ulihi nga saon. Sa inyo dughan, kapangabay nga hindi ako magtulaon. Ang mga yahong magluha nga aton kinsaluhan. Malunod ko sa nagatawag sa akon na kasana. Igampo mo kami!
lockdown kikasa sa gobyerno batok sa COVID-19. Nga pag-lockdown sa probinsya sa Iloilo, Anilao LGU nagduso sang bulig para sa mga Anilaw noon. Ginahingyo ang mga pumuluyo nga magtinir sa ina panimalay, magsuksok sang mask kag mag-sanitize. Imitinar ang social distancing, agon maligawan ang halip na dulot sa COVID-19. Ang madasig ang pag-uspoke ang hilayon ng ikasa sa LGU Anilao para sa mga Anilaw noon. San naman ay han ilandong makaan sa naman ay han social media na ipamaagi abot mabatuan ang kalingok at kasubo. Sila trending sa online selling, online barter, pasabay, TikTok at man pa. Bye-bye! So, folks, shout out to like, subscribe, and share! Good news mga kaabyanan! May available na vaccine kontra sa COVID-19 sa Sinovac na invento alin sa China. Makauligid kita sa aton mga pinalangga nga nagahulat sa madugay. Son of the President of the Republic of the Philippines,
nakagod. Ikaw wala nagbaso o Santa Rita, pulahan ka. Gitawat mong saman sa koronang tunog. Antusan lang ang kaktos, kag ini ang kasakitan.
Anilao! Anilao! Eleksyon na sa Anilao! Ito na ang ating pinuno, handa na magsilbi, kung saan titigo at isip. Di tayo, kailan di tayo, kailan di tayo. The Republic Act 11469 was signed into law on 23rd of March 2020, also known as the Bayanihan Act, to heal as one, declaring a national health emergency all throughout the Philippines as a result of COVID-19 situation.
bayan ng kaganda. Oh, anilao, ika'y nakatahalina. Tuloy-tuloy lang sa saya. Basta magsama-sama, panibabang kanilang padayon pa Pangibabaw! Anilao! Oh, anilao, bayan na kay ganda. Oh, anilao, ika'y nakakahalina. Madamokin nga salamat, Tribo Sila. The coronavirus disease to an rapidly spread going to become the fifth epidemic since the 19 flu pandemic. Kinapirma ang pagkalat ng magkakawa ng sakit ng COVID-19 sa Pilipinas. Kung saan, kinapirma ang unang kaso sa lungsod, Manila. Sunod sa DOH Region 6, naglabot na sa nagkalain-lain na distrito sa probinsya sa Iloilo COVID-19. Nang isa na dito ang 4 distrito ang inalakipan sa Dumangas, Malate, San Enrique, Dingle, Dueñas, Cagpadua, Sang Anilao. Kanamilan taon ang lain-lain nga itsura sang bugma. O pamilya, magiging maanay, initanan magadula, mabailuhan sa kapulba, may maabog nga kontra nga hindi makita, nga hindi makita. Pahimalo, igapaidalo, sa lockdown, ang Banwa Sang Anilao. Maghalong ang tanan. Hello, Nay! Nay! Kamusta ka muna? Mau, ala-ala, kita ko siguro ka muli tungkol sa pandemic. Halo ka mo, Nay! Tay, ha? Thank you for calling customer service. My name is Morris. How can I help you today? Maayong adlaw, Anilaw. Pahibalo sa tanan nga nilaw noon.
Mayara kita'y kapatigayon nga swab testing kag vaccination sa ika-18 nga adlaw sini nga bulan. Ang tanan kinahanglan magsuksok sa face mask sapagkat to sa aton vaccination areas. Kinaimbitaran kamo nga magpasakop para sa ikamaayos sang tanan. Babakuna na o babakuna ta, masigurado ka, protektado ka. Protektahan ang isa pag isa. First dose at second dose, imo nga kopituwa. Babakuna na o babakuna ta, masigurado ka, protektado ka. Protektahan ang isa pag isa. First dose at second dose, imo nga kopituwa. Matapos ang malakas na ulan, bahaghari ay lumitaw. Kinaya dumating na hadlang hanggang sa hindi nalimitado ang galaw. Kahit binalot ng takot ay sadyang tapang ng bawat isa ay lumitaw. Hanggang sa ang bagong pag-asa na abot at natanglaw. Disiplina sa bawat pamilya, pag-ibig na bukod tanging, mahigpit na pananampalataya, ni minsan hindi napawi. Kasama ang mabuting panunungkulan ay siyang naging susi upang ang kalungkutan sa bawat puso ay matapos at mapawi. Bumalik ang Banaag, nagliyab ang mga ilaw, wala na face mask, COVID-free ang dilaw! Pinisitahan ang di nakikitang alawang galaw ni Netano. Alungkutan di ba pamarisan ng takot ay dinamo ng tao. Along nilang taon nilang pinilang. Malagpasan ay mga ano, pero dahil sa nanunungkulan ng disiplina tayo pinanalo. Tayo ay naging malaya. Takot at tigil, wala na. Tayo malaya, malaya, anilao, malaya. Kamo dayon sa nilaw, sa diin ng Banaag, makahalawang. Dali kamo sa pagkakabitanay, at magpakitahin sa amon talipay. Banuang anilao, ikaw ipadaya. Nagabanaag ay huwag kasanag patulong sa bago swang. Pari ka mo sa pagwag ko, katawang sinigin na mabukat, karikang pagkanto, pari ka mo! Families now! Anilao! Matahong ka,